Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. This is Mama Jen once again. So another day, another vlog. So nawa po makapagbigay ako sa inyo ng ulam idea na magugustuhan ng inyong buong pamilya. Kapatid, let's cook na po. Ito ang ating kailangan, garlic, onion, and red bell pepper. And of course, kakailanganin natin ang lean pork strips. So, umpisa na po natin ang paggigisa ng bawang, ng sibuyas, bawang, and of course, yung meat natin. By the way, itong recipe na to ay galing sa Batangas po. One day, pumunta kami ng Batangas, hindi ko lang maalala kung fiesta ko ba ito na natikman o ordinary day lang ng pagbisita namin sa Batangas. Natikman ko itong niluto ni Tio Hano and tinanong ko agad siya, paano po gawin yung niluto nyo? So, binigay niya sa akin. So, nung umuwi kami ng Manila, nagawa ko siya. Nga lang, itong nakakaalala na uli ako, nakalimutan ko ang paggawa niya. And thank you to Facebook na nandiyan, nag-message lang ako, ibinigay niya uli ang proseso. So, thank you tayo kay Tio Hano. Okay, so ginisa na natin yung baboy, isinama na natin, and then tatakpan mo siya for like 15 minutes muna para lumabas yung kanyang sabaw. 'Di ba? Once lumabas yung sabaw niya, yan na, lumabas na yung sabaw niya, ilalagay natin yung half pork cubes. So, iyan na, halo-halo para at least matunaw yung pork cubes natin, 'di ba? And after, nilagay ko na rin yung toyo para, ang rationale behind that is para yung magkalasa na yung pork natin. And I added also pepper. Siyempre, sabi ko naman sa inyo, mahilig talaga kami sa pepper. Ground pepper yung dinagdag ko. And then, after that, naglagay akong konting asin lang. Konti lang. Kasi may toyo na tayo. 'Di ba? Wag lang sa ulo, 'di ba? Ayan po yung mga kailangan natin. So, hindi ko pa inad dyan yung ating oyster sauce. Okay? So, since pinapalambot pa natin yung baboy, nagbasa muna ako ng libro. Ayan na. Binalikan uli natin. And by that time, ilalagay na natin ang ating oyster sauce. Then, tatakpan ulit natin yan para i-reduce na naman yung ating yung sauce niya. Ma-reduce ng konti yung sauce niya. And of course, para mas malambot yung pork natin. Ang pagpapalambot ng baboy, kinakailangan kapatid, pag na-reach niya na yung boiling point niya, hinaan mo na yung apoy mo, 'di ba? Para hindi rin sayang sa gas. And mga maximum 1 hour, na yan, malambot na yan. At to think na lilit naman ng strips natin. 'Di ba? Ganun usually 45 to 1 hour max. Malambot na ang pork nyo. So, nagdagdag po ako dyan ng 1 teaspoon of powdered chili. Kasi mahilig din po kami sa maanghang ni Bianca. Kaya konti lang. Kung kami ni Bianca, mga 2 to 3 teaspoons kaya namin yon. Pero yung mga mga lalaki namin sa tahanan ay hindi nila carry bells yun. Kaya 1 lang. Ayan po. So, after that, ilalagay na po natin ang ating anong tawag mo dyan? Red bell pepper. Okay. Actually, to be very honest with you, kulang na naman po yung ating ingredients. Kailangan niya ng according to Tio Hano ay yung onion leeks. Wala, hindi nakabili. And also, may suggestion si Papa Leo na feeling ko tamang-tama is green. Ayan, yung green, yung green? Nakalimutan ko. Ano ba yun? Green. Green. Hindi pink. Yung green peas. 'Di ba? So, yung green peas, ang ganda dyan.
ang gandang ilagay. Yung presentation ng color ng food nyo, ang ganda. Yung lasa, kakapit yung red bell pepper. And then, ang ganda-ganda sa mata ng kombinasyon ng lahat. Okay, so with that, I hope po na nakatulong po ako sa inyo for ulam idea. Huwag niyo pong kalilimutan fat break. Thank you so much. God bless us all and happy cooking!